Good morning guys! So ngayon magluto lang tayo. Kakaiba po yung lutuin natin. So bumili ako ng beef, kinakat ko siya. Meron tayo ditong potato, carrots, and celery. And meron tayong Worcestershire, and soy sauce, onion. And then ito yung seasoning from Kirkland for steak, Hinugasan ko lang yung beef guys pagkatapos nilagyan ko siya ng seasoning. And then ibe-brown natin siya sa kaldero. Kaldero na. So yun, binabrown lang natin siya. Ayun nga, tapos na natin siyang if-brown. And then, wag na natin yung hugasan yung kaldero. Kaldero man yan, no? Ilagay natin yung onion. Pagkatapos, imimix natin siya. And ilagay natin yung carrots, celery, and then of course, mix-mix. Hindi mix-mix, okay. Okay-ukayo naton. Uy, mix-mix na. Uy, naunsa naman yung kalibutan. Uy, nagpataka naman kung giwit ani. Uy. Then, pagkatapos, ilagay natin yung potato, okay? Ilagay natin yung potato. Okay-ukayo na sad nato para lami. And then, ilagay natin yung Worcestershire sauce. And then, soy sauce. Hindi ko guys, i-pronounce. Yun, ang hirap naman yun i-pronounce. Yun, soy sauce. Tansya-tansya lang po ito, no? And then, lagyan natin siya ng wine. Tansya lang din yung sa akin kasi nga, yung mga pinagagawa ko dito is tansya. Mahilig ako sa tansya. And nilagyan natin siya ng tubig. Dapat 2 cups of tubig, no? And then, dinagdagan ko siya later on, guys, para naman, masarap. Para maraming tubig. And also, yun, minimix natin. At saka gusto kong lagyan din siya ng gravy mushroom flavor. So, lagyan natin siya ng mga, dalawa yung nilagay ko dyan. Pero later on, dinagdagan ko siya ng another 2 tablespoon. And then yun, imimix na naman natin siya. Iwan ko guys kung ano lang yung gusto kong kasi meron akong nakitang recipe mushroom yung nilagay niya pero wala akong mushroom. So meron akong nakitang gravy mushroom flavor. So yun yung ginawa ko. Lagyan natin siya ng paminta. Lagyan natin siya ng paminta. Pagkatapos niyan, naghiwalay ako ng sabaw guys sa ating lagayan na yan. And then lagyan natin siya ng flour. And then imimix lang natin ng maayos. And then ibalik natin sa kaldero yung ating flour mix na para lumapot yung ating sabaw. So ngayon guys, ko siya, minimix-mix ko. Pagkatapos niyan, hinihintay ko. Ito na yung ating binabrown na tawag nito beef, okay? Ito na yung na-brown na. Ilagay natin siya kung saan natin siya lulutuin para maging tender. Pressure cooker yung gamitin ko. Actually guys, kinuha ko yung mga gulay muna, okay? Mga gulay. Ang nilagay ko lang doon kasama yung beef is yung sabaw para naman hindi masyadong lutong-luto at saka parang mushy na talaga yung gulay. Ayaw ko niyan. So, i-pressure cook natin siya for 30 minutes. Pagkatapos ng 30 minutes, guys, i-open na natin siya and then i-mix. Tignan natin yon. And yun, ilagay na natin yung mga gulay na kinuha natin kanina sa ating pagluluto. And then yun siya, guys. And then another 1 hour cooking, o diba? 1 hour, i-add natin, pressure cook natin siya for 1 hour. Sobrang tender yung beef, guys. But anyway, so tikman natin, kakainin natin, and yun. Guys, tikman natin yung niluto ko, ha? Sinsya na kayo sa ko. Oh my God, it's really butter. Guys, it's really like tender. Oh my God, it's so tender, hon. Look. Is that the plan? Yeah. What did he do? He's going to move the box. Oh. We're watching a movie, guys. Title of the movie is Big. Oh. Sarap ng luto ko. No, my husband have to say what he thinks. He likes it or not like it. We need to let it cool down a little bit. It's very, very hot. Anyway, guys, it's really good, guys. The beef is so tender. Ako muna yung mag-drive. Open the garage. Ako yung mag-drive kasi my husband doesn't know how to drive in the snow. Yeah, okay. So, I'm just joking, guys. You're gonna attack me. I'm just really joking. I like joking. Just to him. Because he can't handle joke. Yeah.
He can handle jump. I'm planning to buy vegetables, gulay. Pagkatapos ng gulay na yan, he decided, oh, I wanna buy more, more Bird food. So, do you have the car key? Well, either that or you just miraculously started it up. And guys, it's still small as well. Still small. Oh, snow pa talaga, guys. Oh. Snow pa talaga. Walang katapusang snow. Walang katapusang snow. Ay. Oh, we can help her. Well, we could help her when we come back. Yeah. She said go to shop right now. Pinuntahan lang ni Tami yung kapitbahay namin kasi wala pala yung asawa niya dyan. And then siya lang yung naglilinis sa driveway niya. So kaya, yun. So sana maabutan pa namin para matulungan daw namin yun linis ng snow. Sige, manood lang kayo dito guys sa ating view. Diba ang ganda na sa bukid. It's like that expensive. Expensive. I guess somebody buys it. Everybody else outside goes up. Oh, yun. Andito na tayo sa tindahan para bibili ng mga kahit anik-anik. So, let's see kung anong mabili natin. So, naghanap lang ako dito ng pagkain ng ibon. Tinitingnan yung presyo kasi magkaiba yung presyo. Ang nasa pinakababa is $10 something. And then, yung sa ibabaw niya, yung yellow is $8 something. So, sabi ko, wala naman maraming kaibahan. Hindi naman So, bumili siya ng mayong tag $8 something. Sabi ko, kuha ka lang ng 3. Kaya yun, sinabi kong 3, ang kinuha niya 5. Ganyan talaga yan guys. Sana next time talaga gusto ko kuha ka ng wala. Kuha siya ng 2. Ganyan din siya guys. So pauwi na kami. Kasi tapos na. Are you gonna do right here? Is this the line here? Kailangan palang magbayad guys bago ka lumabas. So andito kami sa self-checkout. Dito kami nagbabayad ni Mister. Kami lang diba? Kasi yun gusto niya walang linya-linya, diba? Kapag maraming tao sa talagang cashier na may cashier yun. Gusto niya ganito, diba? Tinutulungan ko lang siya, ako yung tagakuha ng mga na-scan yung pagkain. O ito yung nabili namin guys, egg, broccoli, asa na yung broccoli? Naluto ko ba yung broccoli na yan? I think naluto ko. At saka creamer, broccoli rub, o diba, yan siya. So yun. Guys, may-snow pa rin. May-snow pa rin sa kaya yun. Pero tapos na kami nag-grocery. Finally, tapos na tayo. Meron pa snack si Mister. Kaya mo dito. Try it. I don't wanna try No, you anything. really like it. Pistachio. Try it. Pistachio? Yeah. Try it. Bang! Spanish! Ay, nagulat ako nun. Iba talaga to. See that sense of humor, guys? No, because I'm driving. High profile. Especially when you're driving and you're nervous and then somebody will do that. I did it to him and he was pissed. So now when I don't have Yeah, right okay. to be pissed. Hold your... Yun guys, andito na kami sa bahay. Salamat po sa inyong panonood. Kita-kits tayo next time. Hanggang dito na lang muna tayo.